Sige, sige. Tuloy ang ligaya. Yan mga kachapsoy. Magbaktas na lang ako. Magbaktas na lang ako. Hello mga kachapsoy. Mga kachapsoy, papunta kami ng Barangay San Julian at mamamasyal kami doon sa bibisitahin ko yung aking kaibigan. So abangan ninyo mga kachapsoy. Wow. Oh, ang taas, ang ganda. Ano? Ang gandang chapsoy oh. Oh, ayan. Mga kachapsoy. So ayun nga mga kachapsoy, pupunta pa kami ngayon sa Barangay San Julian, Catarman, Northern Samar. Kung hindi ako nagkakamali, sakop pa ito ng Catarman. At ngayon ay galing kami dito sa Catarman proper. At biyahe na kami papunta sa San Julian, Barangay San Julian, Catarman. So ayan, pupunta namin yung aking kaibigan doon, si Jovi Alastoy. Ayan. So dapat may mainit-init na sabaw doon eh. Mahirap yung biyahe. Mainit yung biyahe. Ayan, shoutout nga pala sa mga taga Barangay San Julian, Catarman, Northern Samar. Paparating na po ang inyong maestro Waray Gana. Ay hindi, Waray Pera. Ayan. Oh, ayan mga kachapsoy. Dito pa lang daan. First time ko makapunta dito sa San Julian. At first time namin daanan ang ano na to. Ang daan. Ito yung daan na hindi nadadaan. Ginagawa? Ayan, hala mga kachapsoy. May kuba-kuba. Ay, may kakuba-kuba. Shoutout sa mayor po ng lugar na ito. Sana po mapaayos ninyo ang daan dito dahil medyo basta pairas na po. Mga kachapsoy, ayan. Maganda po yung lugar pero maano lang po yung daan. Mabako dahil medyo sera na po yung hindi na pagpaspas. Medyo sera na po kasi yung medyo sera na po yung kalsada. Mga kachapsoy, pero mas nasira ang buhay ko nang iniwan niya. Yan. Lalo. Sana po mapaayos na ang daan nila dito. Para maayos na rin ang buhay ko. Yay. Dahil serang-sera po talaga. Kagaya ng relasyon ng iba. Serang-sera na. Hala, may wrong turn. Saan kaya kami dito? Dito na lang. dito kami dito. So mula Catarman, babiyahe po ng ilang kilometro para marating po yung lugar ng kaibigan ko, yung Barangay San Julian po. Mamaya itatanong ko kung anong munisipalidad na po yung nakakasakop sa sa barangay ng San Julian. Sa mga nakakalam mga kachapsoy, comment down below para malaman po natin. Wala po kasi akong alam eh. First time ko pumunta dito. Mag-test lang tayo mga kachapsoy. Kahit ganito yung daanan natin, basta mamaya may inuman. Ayos na. Ayan o, mga kachapsoy, ang ganda. Shoutout nga pala sa aking driver, kaibigan kong si Abidan Dansoy alias Umang.
magaling mag-drive. Salamat sa kanya. Sumama siya sa aming trip to Jerusalem. Pero sa totoo lang, Abidan Novio talaga yung pangalan niya. Hanapin niyo na lang sa Facebook at i-message niyo at hanap niya ng jowa. Kaso gusto niya 3. Para may pang umaga, may pantanghalian at may pang hapunan. Gusto niya kasi yung parang yung parang resita ng doktor. Alam niyo kung ano 'yon? Yung parang resita ng doktor daw 3 times a day. Yan. Ayan mga kapsoy. Ay akala ko hindi dito na. Hindi pa pala. Hi mga kachapsoy. So akala ko doon na sa doon na sa may tindahan banda. Pa pala nagpahinga lang pala yung yung mga kasamahan natin. Ayan ang ganda. A few moments later. Kahit po malayo na yung lugar nila, mainam na ganito, may daan na, sementadong daan na. Kasi kung hindi pa, ay nako, tiyak napakahirap makarating sa kanila. Yan. Dito na ba? Ayun. Ayun mga kachapsoy, akala ko doon na. Sige. Sige, tuloy lang. Woo! Panalo. Grabe ang layo. Ayun mga kachapsoy, sa wakas ito na siguro. Dito na siguro mga kachapsoy. Ako ang mailob. Kaya agad. Yay, akala ko dito na. May lubak-lubak pa daw. Naku, magkakamatayan nata tayo dito. Sandali mga kachapsoy, bababa muna kami kasi hindi iilob yung aming hindi pala iilob yung aming scooter mga kachapsoy. Hello kachapsoy. Kuya, mag-hi ka naman sa vlog ko. Yan. Ayan mga kachapsoy, nandito na kami sa ayan kuya, mag-hi ka sa vlog ko. Yan. Sige, sige. Tuloy ang ligaya. Ayusin mo ha. Ala? Mainan ungod ga vlog yan na, paday. Adventure dia. Hala mga kachapsoy. Ano na yung sinasabi ko sa inyo? Umpisa na ba? Yan, hindi ko na nasasabi yung gusto kong sabihin. Sabihin mo na. Mga kachapsoy, umpisa na ng laban. Sabihin mo na nga, mahilinga. Ano ba yan? Hala. Ayan mga kachapsoy, aray ko. Sige. Grabe. Sa wakas napag-adventure din ako. Yan. Sige. Hala. I-vlog yun pa din, siguro di sila di Korea nga yan. Yan mga kachapsoy. Magbaktas na lang ako. Yay! Hala. Akala ko hala. Pagsubok pala ito na. Ang hirap. Hindi na ako magsalita. Nako. Hala. Hindi na ako magkakariwaso. Hala. Ano ba to? Ano ba tong napasok? Nasamahan ko. Papunta ata to ng Encantadia. Hala. Aray, hala. Papunta ata to ng Encantadia.
Hala. Kanta na lang ako. It's the end of the world. Aray. Hala. Hala, pag nakarating ako talaga, pag nakarating ako doon sa bahay nila, hindi na ako babalik. Punta pa lang parang ang hirap na, pabalik pa kaya. Hala. Hala. Ano ba tama? Hala. Kinakabahan ako. Bangin yung paligid eh. Bangin yung kabila. Hala. Hala, bumaliktad na yung video ko. Hala. Thank you mga kachapsoy for watching. Yeah, break it down. Abangan yung part 2. Yan. Makaligtas kaya kami. Makaligtas kaya kami sa kapahamangkang ito, mga kachapsoy. Abangan nyo yung part 2. Ayay. Baliktad na talaga yung video. Yan.